Sobrang dilim mga idol. Nakafocus lang ako sa camera mga idol. Dito. So what's up mga idol? It's me again, Jots Adventure. Ngayon sa gabi na to mga idol, babalikan natin yung abandonadong bahay. Kagabi di ko natapos kasi yung flashlight ko nagloko. Kaya ngayon mga idol, pupuntahan natin. Tara, samahan nyo ko. So sana mga idol, hindi na to magluloko tong flashlight ko. Pasado ano ng mga idol, malapit na mag alas 11. Sobrang sukal mga idol. Puntahan natin. Kagabi di ko natapos. Ang flashlight ko nagloko. Sobrang sukal ng daan talaga mga idol. So sobrang sukal ng daanan ko mga idol. Hirap ng daan. Sobrang hirap mga idol. Dito lang ako kagabi mga idol. Di ko natapos. Solo exploration to mga idol. Solo lang to mga idol. Walang sasama. So solo ra tayo mga idol. Sobrang dilim talaga mga idol. Nakatsinilas lang ako mga idol. Sobrang dilim talaga ang daanan mga idol. So dito tayo dadaan mga idol. Grabe, sobrang sukal. Sobrang sukal mga idol. So mag-ano na mga idol, di klaro, mag 11 na. Gabi nag-explore lang po ako. Sobrang hirap ang daan mga idol. Sobrang sukal mga idol.
So sana talaga mga idol, walang ahas. Ang ahas mga idol. Daghan ng ngagat mga idol. Balahibo ko mga idol. Tumatayo balahibo ko. So, hirap ang daanan mga idol. Sobrang hirap ang daanan. Tumatayo ng balahibok mga idol. Oh. Hirap ng daan talaga mga idol. Mahirap talaga sa masukal na gubat pag gabi mga idol. So dito tayo mga idol. Oh. Dito tayo mga idol. So andito tayo mga idol. Papasokin na natin. Hindi tayo magtatagal dito. Tara mga idol. Tara mga idol. Pasok na tayo mga idol. Sobrang dilim mga idol. Nakafocus lang ako sa camera mga idol. Di tabi. Sobrang sukal talaga mga idol. Grabing sukal dito mga idol. Pasok tayo mga idol. Di tabi. Grabe. Sobrang sukal ito mga idol. Grabe ang tahimik dito mga idol. Sobrang tahimik. Grabe. Pag nagsasalita ka dito mga idol, boses mo lang talaga maririnig mo. Grabe. Grabe, sobrang sukal talaga dito mga idol. So, kita nyo mga idol. Sa wakas, napuntahan na rin natin. Napuntahan na rin natin mga idol sa gabi. Ang abandonadong bahay. Sobrang sukal ito mga idol. Sobrang tahimik. So mga idol, di na ako magtatagal dito. Hanggang dito na lang. Sa hindi pa nakasubscribe sa channel ko, Jots Adventure,
please subscribe to my channel and i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video na ina-upload. So, ingat kayo mga idol. God bless all. Bye mga idol.